Puri-puri na churros. Kaya mo na. Waiting naman sila sabi kanina ng ticket. Ma? Parehas po ang ganda ng 30. Magagas ka no? 25. Ito lang po ang 40. Ito 30 din mata, magaganda. Mas magaganda. Kaluya ko. Ikaw ko daw. Ma? 10 kilo. Paano pala ba? Ano kasi wala lang mo ako na ano. Dahil wala naman na kayo ako. Kailangan yun. Kalahati lang. Ay na, si kuya natin pala. Bakit lang mo ako? Ang pugit ang pilihan. Marmilas. Yes.